Yun oh. Vlogger na oh. Kikita na yung ilaw oh. Di ba? Maganda. Tingnan natin kasi may remote control eh. Kumusta na kayo mga katoks? At welcome back dito sa aking YouTube channel po, Brian Lozano po. At kung bago ka lang po sa aking YouTube channel po, mag-subscribe at huwag yung kalimutan na i-click yung time bell button para updated kayo sa mga ginawa kong video. Yung mga katoks, umorder ako sa Lazada. Yun, unbox tayo. Kaya, andun sa labas, punta na rin. Let's go! Kaya mga katoks, mag-unbox tayo yung in-order kong Lazada. Ilaw, para vlogger na vlogger yung dating, kaya umorder ako sa Lazada ng ilaw. Kaya, nandito na dumating, doon lang sa pintuan kasi bawal ipasok. Kailangan kasi sprayan pa eh. Unbox natin yun. Let's go, punta natin na doon para mabuksan na natin ha. Ayan mga katoks oh, nakikita nyo Lazada yan ha. In-order kaya ano, ilaw kasi pag nagbablog ako medyo madilim siya eh. Kaya umorder ako sa Lazada. Sprayan muna natin bago ipasok. Kasi bawal talaga ipasok pag hindi na-sprayan. Yun mga katoks, at bubuksan natin yan sa loob para makita natin kung maganda yung quality. Let's go! Buksan na lang natin dito para doon na lang tingnan natin kung maganda yung quality na. Yun, karton pa lang. Makikita na yung maganda yung quality natin na order sa Lazada yung ilaw. Let's go! Tingnan natin ha kung magandang quality. Subukan din natin. Sa tingin ko maganda naman yung ano eh. Kasi tiningnan namin sa mga bumili na, maganda naman yung ano yan, yung background. Wala naman problema kaya titingnan lang natin. Yung mga katoks ha, ito na. Nakikita natin na ano, yung karton. Kaya bubuksan din natin to. Kasi umorder na ako kasi ng dati, umorder kasi ako ng ano, stand. Eh walang ilaw. Kaya ilaw nang in-order ko kasi stand na ako eh. Tingnan natin kung magandang quality talaga. Kaka-exciting eh. So, symbol natin. Yun! Maganda siya, maganda. Kahit hindi pa nasusubukan, maganda na. Parang vlogger na vlogger yung dating. Hindi totoo yan. Bola lang yan. Kaya subukan talaga natin. Kailangan pala dito, pag ikinabit mo, kailangan mahigpit kasi pag hindi mahigpit, malalaglag talaga eh. Kasi medyo mabigat siya at lalong-lalo tong ano, yung kinakabit dito sa ilalim. Mabigat pala to. Bakal eh. Subukan natin. Umiilaw ba? Para mano natin kung maganda talaga siya. Pero nakita namin dun sa ano, lahat ng bumili. Okay naman eh. Wala namang problema. Pero mas maganda na sigurado tayo. You know! Vlogger na oh. Eh mga katoks, kabit muna natin to itong ano, yung dito. Kasi kailangan din to ikabit dun eh. Kakabit muna natin dito bago ikabit dun sa may stand ko. Kinabit ko na ha. Ilalagay na natin dito. Dito sa stand natin. Tingnan natin kung maganda talaga ito. Mga katoks, ayos siya. Ayos ha, the best. Ayun, nakikita nyo naman na ano, maganda talaga. Vlogger na yung dating. Mga katoks, yun, nakita naman natin, di ba, kung gaano kaganda yung binili nating ilaw. Kasi matagal ko na rin to gustong bumili. Pinag-ipunan, yun.
mura naman din eh. Kaya ito kasi kailangan ko din to sa pagbablog kasi yung minsan sa kwarto ko madilim eh. Kaya ito talaga inuna ko muna. Tapos okay na yung nag-vlog ako doon na yung pagbablog ko minsan hindi ako makablog na maayos. Okay na yung cellphone ko, pinaayos ko na. Medyo mura naman yung bayad eh. Okay na, tuloy-tuloy na yung mga vlog ko mga katoks. At sa lahat na nag-subscribe, yung huling vlog ko, 'di ba, sabi ko pag mag-vlog ako, pag napaayos yung cellphone ko, tuloy-tuloy na. Ito, tuloy-tuloy na 'tong pagba-vlog ko. Ay mga katoks, sana na-entertain ko kayo at napasaya din. At syempre, hindi pa naman tayo nakakasiguro pa noon, kaya ingat-ingat pa rin tayo ngayon. Ay mga katoks, at dito ko muna yung vlog ko, hindi ko lang muna papabahin at abangan nyo na lang sa sunod kong gagawing video.